kami guys, papunta kami ng bus truck kina lolo ni Aiden. So yan guys, Let's let's go. go. na. Abot ka na dito, Will? Oo, abot na dito. Tapos muna para umabot na dito. Kasi kung hanggang yan doon sa pagtrapas patay. Papunta na tayong bato. At iikot. Papuntang gusto. Si Kuya Jen pala.
nangyari. Okay. Dumating na tayo. Hello then, say hi to the vlog. Hi to vlog. Okay. Ah, 11 pasok na minutes. tayo. Pero mga oras. And guys, nandito na kami. Oh, bakit? Napagod. Halika na, halika na. Dito na. Lolo Berto. Napagal. O nag-uuduga dito. Nag-uudog ka? Alin na yung ano, mas?